Hi, Hoykors! Bagang ligo. Tararan, tararan, tararararan, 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 tararan. Ow! Tragis. Naipit ako. Si Mika, nandyan yan. Siyempre. Nandyan yan si Mika. Magugulat ka lang. Hindi mo lang siya crush na. Mahal na mahal na. Ah! Mukha mo, Joy, so ayusin mo. Mukha mo, Bayrang Ilongga, ayusin mo. Paghahalata ka. Mukhang ano na rin tuloy ako ngayon. Mukhang Brazilian. Brazilian cat. Katagalan, parang mukhang Brazilian na talaga ako ngayon. Habang tumatagal, lalong nag-iiba. Brazilian cat. Tragis. Ayan, so tayo palisto tayo pasali. Oh. Tayo palisto tayo pasali na po. Kung magiging mukhang Brazilian man ako, naks. Naks na. Naging Brazilian yung topic. Kung magiging Brazilian man ako, pipiliin kong maging jowa si si jowa kagad. Yaan nyo nang halang. Maganda lang talaga mood ko. Okay, tayo palista na dyan para iba na yung mga nasa utak ko, hindi na yung mga Brazilian na. Malalaki kasi yung mga Brazilian. Malalaki ang alam nyo yun. Sa totoo lang, may crush ako sa mga Brazilian actors, Brazilian models, alam mo yun. Pero gusto ko pa rin syempre yung beauty ng mga taga-Ukraine. Naging gera yung topic nito. Gusto ko pa rin yung beauty ng mga taga-Ukraine. Alam mo yung mga beauty na sweet lang. Beauty na sweet lang. Oo. Yung beauty na, alam mo yung parang pusa. Sarap kurot-kurutin araw-araw. Ang cute lang. Bala kayo dyan. Bala kayo dyan.
Basta ako. Basta ako. Alam mo yung mga beauty na sarap papakin pag araw-araw mo nakikita. Papakin na, hindi sasapakin. Pala kayo dyan. Kayo, kung kayong tatanungin ko kung ano yung gusto nyong maging, kung anong nationality ang gusto nyong maging kamukha nyo. Ano kaya? Ano gusto nyong maging nationality kamukha nyo? USA? Bakit? Bakit? Si ano pala, si Budge JB. Parang mukhang ano yan siya. Mukhang mukhang Latino ng parang may half siya, yung itsura niya. Half goldfish. Joke. Half. Ano? Hindi Turkish. Half. Alam mo yung mata niya? Half Korean. So, yung mata lang yung half, ha? Half. Half Korean, half ano. Totoo ako. Half Latino yung kalahati niya. Ganon. Latino coffee. Malaki dyan. Lamig. Si Marjorie, parang ano siya, parang, ano ba yung isang, parang siyang Indian. Parang Indian. Indian mango. Joke. Parang Indian. Joke lang. Ayan na si Mika. Nakikita na siya ni Poek. Ni Poekars. Nakikita na siya ni Poekars. Poekmar.
Yung Poekmar, naging Poekars. Ganun siya. Yan na, yung may crush sa'yo na andyan. Crush ka daw niya. Hinahanap ko niya kaganina pa. Eh? Mika, tanong ko. Ikaw, kung ihahalin tulad mo ang iyong mukha sa anumang nationality, anong nationality ka? Parang nasa ano tayo nito ah. Parang nasa Miss Universe. My question and answer portion. Hi Miko, sali ka na bibi ha. Huwag silip-silip lang. Nako, baka magkaroon ng ano yung mata mo. Sumali ka na, huwag ka nang silip-silip lang. Silip-silip lang. Hi, Baby Loves Annalie. Mega Love Sharap. Ayan. So, sabi ni Mika, magiging mukhang ano daw siya. Parang mukhang ano daw? Korean. Wah. Di nga. Wah. Wah. Yung totoo. Wah. Hindi ka mukhang Korean. Hindi ka mukhang Korean. Yung totoo. Mukhang ano ka. Parang mukhang Korean ka nga talaga. Meron. Meron kang ano sa pagka-Korean. Korean noodles. Hi, Arbenida TV. Mega loud, shout. Okay, tayo palista na kayo dyan, ha. Oh. Okay. Eto na. Maglilista na po ako. Wait lang. Poek, andyan ka pa ba? Poekmar. Poekmer. Poekcars. ML Plays. Mag-ready ng bagong ninja po ha. Lagyan ng maliit na video o maiksing video. Marjorie Cabigon. Yan o. Marjorie Cabigon. Mag-ready ng mga bagong ninjas ko ha, para bagong dikit tayo. Lagyan ng maiksing video ang ninja ninyo. And sino to? Mika Fernandez. Hindi pa tayo tapos ha. Hindi pa nga nagsisimula eh. Ay. Okay. Nakasulat na rin dito si Arbenida TV. Arbenida TV. Yan yung main channel mo, bebe? Arbenida. Arbenida. Yan po yung main channel niya po. Okay. Arbenida TV. Nakasulat na yan. Okay, sino pa? Nandito na rin si Annalie. Annalise Mix TV. Okay, nandito na.
Okay, okay, nandito na. Ano, tutuloy ko yung tanong ko ha. Okay. Kung ano, kung maihahalin tulad nyo ang mukha nyo or yung aura nyo sa anumang nationality, anong nationality ang sa tingin nyo ay kamukha nyo? Parang mukhang ano kayo? Parang mukhang anong nationality? Ako kasi parang ano na eh. Parang Russian. Parang Russian na ako. Malapit na. Konti lang. Russian cat. Russian cat yun. Ano? Siman TV. Siman TV? Eman TV yan. Eman Dice TV. Megalod shout out. Good morning, Eman Dice TV. Alam ko no. Nakalista na po ay cars. Nandito ng crush mo. Ay. Ano, parang anong kamukha nyo na parang mga kamukhang ano kayo? Si Eman daw. Parang Indonesian, ano daw siya, Indonesian. Indonesian? Pwede. Parang mukhang Indonesian ka nga. Oo. May ano ka, may hat or may ano ka, may high. Anong tawag doon? Parang parang kawangis. Naks naman, kawangis. Ang pagkalalim naman nun, bubon. Kawangis. Ang pangit pakinggan, no? Pero ang lalim-lalim na word ng Tagalog. Parang munti ka nang maging kawali. Indonesian? Parang ayaw talagang tanggapin. Okay, sige. 4 cars. Ikaw, parang anong mukha ang kaawa-awang madungis. Na all kilala lahat. Ano ba naman yan? Tragis na yan. Okay, saglit lang ha. May paloloadan lang ako. Loader na po kasi ako ngayon. Alam niyo yon, nag-extra income ako. Loader na ako ngayon. Saglit lang ha. Huwag kayong aalis ha. Diyan lang. Diyan lang kayo dyan. Babalik ako. Ayain niyo na po yung mga kaibigan niyo. Hey. Hello. Ernie Marine TV. Thank you. Good morning sa'yo. Good morning and thank you. Mwah! Ayan. Si Ernie Marine, mukhang ano naman yan siya. Mukhang Italiano. Italian pasta. Mukhang Italian siya. Italiano. Yeah. Naman Ayan. So, ayan. Magpalista na po kayo ha. Huwag nang aalis. Ayan. Magpalista na. Ay! Bakit na hide?
Ang sabi, sabi ko lalagyan ko siya ng ano, jacket eh. Ano? Ikaw po, mukbang. Ikaw po, host, mukhang Korean na Russian. Oh? Hindi. Marami akong kamukha. Kamukha ko nga rin lola nyo eh. Diba? Gulat kayo. Kamukha ko rin yung lola nyo. Thank you, Baby Loves Ernie Marie. As always, lalab ko yan. Di tayo pinababayaan. Ano ba talaga yung pag-upo ko? Sabi ni Eman, ano daw, Brazilian hairstyle. Loko to ah. Lokong bata to. Balik kaya kita sa sinapupunan ko. Hi, Megalod, shower out. Ian Salmar. Ayan, type palista na kayo dyan. Huwag kayong mahiya-hiya. Ian Salmar. Ayan. Ayan, nakalista na yan. Ian Salmar. Ayan, nandyan si Mika. Crush ni Poek yun eh. Nako host, mahilig ka pala sa hap-hap. Oo, hap-hap. Hap Valenciana, hap ano. Hap spaghetti. Ay nako po. Hap-hap ang hap German Shepherd. Hap Rottweiler. Mag-umpisa na nga lang tayo. Kainis naman. Paramdam kayo kung sinong mga nandyan at sinong kailangan ko ng burahin. Dali. Paramdam. Paramdam kung sinong nandyan para alam ko kung sino yung buburahin at sino yung itutuloy ko. Yan, so nakalista na kayong lahat dito sa akin. So sasabihin ko na ang mechanics. Makinig kayo ng mabuti, okay? Makinig ng mabuti. Here we go. Ito na ang mechanics natin. Good morning sa inyong lahat. Ako lang po na nag-iisang host. Okay? Ang maglalapag ng inyong mga video links. So, ang mga ilalapag ko po ay video link nyo po yan. Hindi po channel link. Okay? Ang gagawin nyo po ay pupuntahan nyo po ito, panonoorin ng 1 minuto. And magko-comment po kayo ng naaangkop sa inyong napanood. Okay? So, like for example, yung napanood nyo doon ay nagkukusot ng labahin si Miss Len Vlogger. Okay? Nagkukusot ng labahin. Pero yung damit niya nakasando lang. Walang bra. Magla shower out, Miss Len. Okay. Tapos, so dapat, kung pinanood nyo yung kanyang video, syempre, yung i-comment nyo, ganon din, related doon sa kung anong napanood nyo sa ginagawa niya. Ganon. Like, for example, yung napanood nyo doon, naglalabas siya, nagkukusot, sasabihin nyo sa kanya, uy, ganon pala, o ganyan pala, magkusot ng labahin, o kaya sasabihin nyo, sana all sexy maglaba. Ganon. Anyway, tapos, tugtungan nyo ng Biyaherang Ilongga yung dulo ng comment. Okay? And then, mag-like and subscribe bell all. Then, balik po kayo sa akin, sabihin kung sino ang inyong pinuntahan. Like, for example, Miss Len, tapos dugtungan ng B kung bagong dikit. Len, B kung bagong dikit. Len, I kung lumang dikit. Ganon. Okay? Nagets niyo po ba? Okay, nagets niyo po ba? Okay? Okay. Aking sagot, aking tanong, aking sagot eh. Hindi kayo sumasagot eh.
Okay? Now, kung nagets nyo yung ano natin, sige na ha, magsabi na kayo dyan kung nagets nyo yung ating mechanic. Ayan. Oh! Aray, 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 aray. Thank you, thank you, thank you. Ernie. Iba-iba din talaga ang baby loves Ernie ko. Oh. Thank you. Mwah! Ito si Ernie Marin. Gusto tong ano gusto tong halikan lagi. Ayan, so thank you everyone. Ayan, magsimula na tayo ha. Kung nagets nyo yung mechanics natin, sabihin na ng sana all. Kung nagets nyo yung mechanics natin, sabihin ng sana all ha. Alab ng puso, mega mega loud shower out po, magandang dilag. Sana all, maganda at dilag. Dali na. Kung nagets nyo yung mechanics natin, sabihin na ng sana all. Dali na. Ay, nako po. Ayaw nyo? Diwag. Dali, para makapagsimula na tayo. Ay, nako. Alab ng puso, ano ang iyong main channel po? Alab ng puso. Hi, Sandy! Mega loud shout out, baby loves. Sandy, Ditchy, TV. Yan, nandito na. Nakalista na. Okay. So, ito na. Maglalapag na ako ng ano ha. Unang link. So, unang pupuntahan natin kailangan mag-comment po tayo mag-comment. Ayan. Tignan nyo kung paano tinutusok ang ilong ng Baby Loves Ernie ko. Ayan dapat yung related yung ano nyo yung comment nyo doon Nandyan pa ba si Poek? Poek Cars? Poek Cars and Arbinida TV. Alam ko kung sino yan. Alam ko na kung sino yan, si Alab ng Puso, Jenny Galigarian. Tutukin ko talagang tong ilong nito. Tulog na muna ako. Good night, host. Gabi na dito, Kuwait. Busy pa. Bukas. Next time na lang ako sa gabi. Di kaya umaga na dyan. Umaga dyan. Kasi dito alas 3 hours or 2 hours ahead yung yung dito yung time ng Saudi sa Kuwait. So malamang na dyan. Mga launa na dyan. Diba? Alam ko dyan. Kala nyo Ayan. So, dali na. Dali na. Puntahan agad. Puntahan na yung ating nilapag Puntahan ng nilapag natin po. Ari ng damdamin ng minamahal ko.
Ano po gagawin, baguhan lang po. Kung tusukin kita sa ilong dyan. Huwag mo akong, huwag mo akong pinaprank-prank, Jenny. Kilala kita. Asar na ako kaganina sa pagpapaload sa'yo. Dali na. Puntahan na yung ating mga nilalapag po, ha? Ingatan mo siya. Si Island. Okay. Ang pagmamahal. Hi, Joanne! Ayan. Nag-loud shower out, Joanne. Joanne Loresto. Okay. Sige na, baby love. Sa habol na po. Good morning. Habol na, bebe, ha? Habol na. Yan. Buti na lang. Nandyan ka. Kung hindi ay wala ka dyan. Buti na lang nandyan ka. Kung hindi ay wala ka dyan. O, diba? Okay, next. Puntahan po. Sabi nga ng iba, talagang mahal sa ay hayaan mo. Yan. Na lumipas. Ibigin ka. Ang puntahan na. Next tayo. Ayan. Okay, nakalista na Joanne Loresto. Kailangan nakikita ko yung comments nyo, ha? Kailangan po nakikita ang comments nyo po. Dali. Habol. Hindi na masaktan kung hindi ikaw ay sino ko ba? Ay. Wait, ito na. Kailangan makita ko yung mga comments nyo po at saka dikit. Okay? Sumunod sa ating mechanics. Ayan. Sige na, dali.
hindi na masaktan ay sino pa ba? Sa ating dalawa ay ibang sinisigaw, hindi tayo sandi. Okay, heto na talaga. Habol. Okay, puntahan. Yung iba po, hindi ko nakikitang ano yung comment nila. Gandahan naman yung comment. Haba-habaan po yung comment, okay? Haba-habaan po yung comment, mga bibilag ka. Haba-habaan po. Habaan nyo po yung comment. Okay, puntahan po. Ay, yung iba talaga. Habaan nyo naman comment nyo. Habaan naman yung comment. Yan. Dikitan ng ating mga nilalapag. Okay, next. Marjorie Cabigon. Habaan yung comment nyo. Yung iba hindi nagdudugtong biyaherang Ilongga, pero sige lang. Habaan naman. At least gandahan nyo naman comment nyo. Mas maganda yung patanong na pag-comment. Huwag press-pressan ha, huwag press-pressan. Naku po, yung iba di ko nakikita. Yung iba di ko nakikitang nagko-comment. My gosh.
Gandahan, gandahan. Gandahan ang comment po, gandahan. Arbenida tayo, Arbenida. Arbenida. Okay, gandahan-gandahan nyo naman. Dumikit-dumikit ng mabuti. Dugtungan ng biyaherang Ilongga. Lain-lain sa gilid. Lain-lain sa gilid. Nakita na naman ni po Ekar, si Mika. Kita niyo na naman. Nakita niyo na naman yung crush niya. Ay. Kinikilig po daw ako. Ay, nako. Hindi halata. Hindi kaya halata. Ay, habol-habol-habol sa lingka. Yung iba di ko talaga nakikita. My goodness. Sa delay. Ay nang nahihirapan. Okay, next tayo, next. Puntahan po, puntahan. Ay, bakit ganun? Mag-comment po, mag-comment. Dumikit po, dumikit. Dikit-dikit-dikit po. Bawal ang social distancing. Bawal-bawal ang social distancing. Hi, Makoy, Chucks TV. Ayan. So, magpalista lang po sa gustong sumali, ha. Chucks TV, kaninong team ka, Bebe Labs? Chucks TV.
Chucks TV, kaninong team ka po? Yung mechanics natin po ha, sundin po. Sumabay po tayo sa mechanics ha. Manonood muna ng 1 minuto sa video na aking nilapag. And then mag-comment po kayo ng naaangkop or ng related sa inyong sa inyong related sa inyong tawag niyan napanood, and then mag-like and subscribe bell all. Okay po ba? Magko-comment po ng naaangkop sa inyong napanood. Chucks TV. Nagets niyo po ba? And then bawal pong umalis kapag nailapag ko na po kayo, ha? Okay, pag umalis kayo po, may bawian tayo dito. Chucks, andyan pa ba? Okay. Okay, next tayo, next. Ito na siya. Analyst tayo. Analyst. Mixed Vlog TV. Sayo. Chucks, dali na po. Habol na. Participate, Bebe Loves, ha. Analyst tayo, analyst. Nagsulat ng love letter sa'yo. Okay? Puntahan po, puntahan. Ayun. Ay, off comment. Sige, palitan natin yan. Sa second, mamaya. Sa second lapag. Eman tayo ngayon, Eman. Okay? Eman tayo ngayon after kaya, Annalie. Hi, Mary, Joanne. Hi, Joanne, Mary TV. Nagalaw shower out po. Thank you sa patusok. Ayan, dali na. Nalapag na kita kaganina, Joanne Bebe. Ayan. Next tayo, next. Puntahan po, puntahan. Sana may maglaro ng harang-harang natin dyan. Chucks, ang dami mong kapareho ng account. Okay, next tayo, next. Ella Bill, pwede pa humabol, Meme Loves? Ano ang iyong main channel, Baby Loves, Ella?
Dali. Dali, ano yung main channel mo, Ella BL? Dali, dali, dali. Iyo, hindi na magbabago. Habol ka lang kagad. Para malista ka man. Gemma ako. Eh, sige, go, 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 ra, bebe. Go, go. Go, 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 Power Rangers. Chucks, ilan yung subscribers mo sa main channel mo, Chucks? Next natin, Sandy tayo, Sandy. Chucks, ilan yung subscribers mo sa main channel mo? Bulol-bulol na tuloy ako. Yan, habol na ha. $2.13. Diyan natin ko yan. Di na magbabago. Aalay sa'yo. Joan Loresto tayo. Joan Loresto tayo, Joan. Hi, Chris Jean. Mega loud shower out with the love. Ayan. Ayan, habol po. Ayan, next. Ayan, habol po. Yung iba hindi talaga nagko-comment. Hindi dumidikit. Wag ganon. Nakikita ko po lahat ng galaw nyo. Please, wag ganon. Okay, dumikit po. Wag ganon, wag press-pressan. Ay, naku po. Dumikit, mag-comment. Naku po. Ayan, wag nyo pong anuhin. Ayan, dali po. Mag-comment, mag-like, and mag-subscribe, and yan. Chuck, hindi makita yung main channel mo. Paki-spell mo nga ng maayos ang channel mo po. Chuck, paki-spell ng maayos ang channel mo po na main. Hindi ko makita. Otep. Chuck.
Mag-comment po. Naku po. Oh, nakikita ko hindi talaga kayo dumidikit at ano. Nakikita ko kayo. Naku, kala niyo ba? Hindi pwedeng ganyan. Diba? Masaya lang ako kaganina. Masaya lang talaga ako kanina. Pero nalulungkot ako sa ginagawa nyo. Next natin ay si Otat. Hindi porket ano po ay okay. Hindi porket po mabilis akong maglapag. Akala nyo hindi ako nag-check. Hi Ronalyn. Ronalisa. Ano ang iyong main channel po? Ronalisa. Ronalisa, ano ang main channel mo po? Ronaliza, ano ang iyong main channel po? Dali na po, sabihin ka agad para ano ka na. Malis ka na kita, ha? Ronaliza, dali na develop ka. Dali. Ano ang iyong main channel po? At saka habol na kagad sa ating mga nilalapag, ha? Habol na kagad. Adel. Love from Biherang Ilongga. Ito na. Adel tayo dito. Okay, sige, habol na. Yung mechanics natin, manood. Okay, manood muna ng mabuti. 1 minuto sa ating video link na nilalapag. Okay, manood ha, manood. And then mag-comment po kayo ng naaangkop sa inyong napanood. At mag-like and subscribe bell all. Okay, mag-like and subscribe bell all ang pinakahuli. And then balik kayo sa akin, sabihin kung sino ang pinuntahan. Dugtungan ng B kong bagong dikit, dugtungan ng I kong bagong dikit. Like for example, yung nilapag ko si Ronalisa. So pagbalik niyo sa akin, after niyo siyang panoorin ng 1 minuto, mag-comment and mag-like and subscribe bell all. So ang gagawin mo ay pagbalik mo sa akin, sabihin mo Ronalisa B kung bagong dikit, Ronalisa I kung lumang dikit. Ganon po yun. Okay? Okay, habol na po kayo ha. Kailangan makikita ko kayo yung mga dikit at comment nyo po at like. Okay? Sa Australia's Official TV, ayun. So, narinig nyo po yung mechanics ko ha. Habol na po, habol. Ronalisa. Okay. Dali na po. Dali na po. Habulin nyo na po yung mga mga ano natin, mga nilapag. Okay, habulin na po. Okay, dali. And then next natin, nakalista na Ronalisa ha, sa Australia's Official TV. Habol ka na rin po ha, habol. Sa Australia's, habol ka na rin po ha. Narinig nyo po yung mechanics natin ha. Pag hindi kayo nanonood ng mabuti, hindi kayo makakapag-comment ng related. And hindi kayo hindi ko makikita yung mga dikit at comment at like and ano nyo. Dali na po. Okay. Okay, dali na po, dali na.
Okay, puntahan. Okay, sige po. Pag narinig ang mechanic na ganyan, hindi ka agad yan. Okay, next. Gemma Apoes tayo, Gemma. Gemma tayo next. Gemma Apoes. Ang nararamdaman ko. Ay. Gemma tayo, Gemma. $4.36. Bigyan ka. Ayan, puntahan na po, puntahan. Ikaw ang siyang gumugulo. Di mo lang alam ang nararamdaman mo. Sinta. Okay, habol po kayo ha. Rona Lisa. Okay, Rona Lisa tayo. Rona Lisa Carmen Arnosa. $275. Ay, mga bata to. So, meaning, ano siya, laging off comment. So, panoorin talaga ha, panoorin. Panoorin ha, panoorin mo ng mabuti. Kapag off comment, panoorin ng mabuti. Mag-like and subscribe bell all. Kapag off comment ha, please po. Okay? Second wave tayo, second wave. Mabilisan lang tayo, kaya dalian at galingan nyo po. Second wave tayo, second wave.
Gandahan nyo naman yung comment mo ninyo this time. Gandahan. Ay, gandahan nyo po yung comment nyo this time, ha? Namimiss kita. Sa piling ko. Okay, next tayo, next. Good morning, Meme. Good morning din sa'yo, baby love. Mega love shower out, Ma'am Adele. Sabi ni Adele, love you. Jerome, hello. Habol, bebe, habol. Habol, bebe, habol. Laginto tayo. Cut off na ako. Sige. Good morning sa'yo, Jerome. Ayan. Habol po. Second wave na po ako. Second wave na. Sige, bebe love siya. Second wave na po ako. Galingan nyo naman yung comment nyo. Yung iba dyan. Bikini men. Okay, next tayo. Point cars tayo. Point cars. Woohoo! Woohoo! Okay, next tayo, next. Habol po, habol. Dumikit po. Nako po. Ano ba yan? Ulit-ulit ako nang sabi. Dumikit po kayo. Kaganina masaya ako kaganina. Masaya ako kaganina. Pero kung di po kayo susunod sa mechanics natin, tuloy-tuloy po na tuloy-tuloy na sad tayo, ha? Naku po naman yan. Ayoko pong i-mention mga pangalan nyo. Pero please naman po, please. Sabay tayo sa mechanics. Paring kita. Okay, puntahan. Arben Nida TV. Yan, puntahan po. Kita nyo na, Dalawa lang yung dumikit, 3, Nako po, minsan naging 4. Nako po. Dumikit kayo. Nako naman yan. Press-pressan kayo dyan. Alam yung ginagawa niyong press-pressan din yung gagawin sa inyo. Sige kayo. Dumikit kayo. My goodness naman yan. Pagkatanda-tanda na, di pa rin di pa rin sumusunod. Ay, naku naman yun.
Hindi na ako maka hindi na ako maka-smile ng maayos ngayon. Hindi dahil wala akong ipin, kundi dahil naging sad ako sa ginagawa. Press-pressan. Ano ba? Asiles. La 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 la. Ikay. Ay! Ikay. La la. Sa Valentine. Okay, next tayo. Next. Nako, alam nyo ba? Alam nyo bang hindi ko pa alam kung ano yung, yung trip ng nagpe-press-pressan dyan. Ayan, dali. Emandais tayo next. Emandais TV. Ay, Baby Loves, bakit laging off comment? Baby Loves, Annalie. Bakit laging nagiging off comment? Okay, dito magbakas. Okay, puntahan next natin ang lalapag. Ayan, puntahan. Next natin dyan. Okay, puntahan. And okay. Dikitan pa. Dikitan nyo pa. Oh my God. Ayan, iangat ang channel niya. Iangat. Naku po. Gandahan nyo yung comment. Gandahan mga Baby Loves. Ayan, gandahan. Okay, next tayo. Next. Gandahan nyo po, gandahan. Naku po, nakikita ko. Ang paiksi ang comment ng iba. Yung iba paiksi yung comment. Ako po.
Nabibilib kayo sa mata ko, no? Sabi ko sa inyo, sniper ako. Nakikita ko lahat ng galaw nyo. Yung iba, tinutuloy niya na hindi dumidikit. Oo. Ayaw kong i-mention yung pangalan nyo kasi ayaw kong mapahiya kayo. Kaya, please lang, cooperate. Cooperate tayo, cooperate tayo, ha. Okay? Ayan. Cooperate tayo, cooperate po, ha. Galingan nyo naman, galingan. O, paiksi ng paiksi ang comment nila. Oh my God, oh my God. Yung iba dyan, nandyan pa rin, hindi pa rin na dumidikit. Naman. Okay. Next tayo, next. Gemma Apoes na tayo, Gemma Apoes. Okay. Very good. At least, may dumikit ng maayos-ayos kay Gemma. Okay. At least, maganda-ganda yung dikit sa kay Gemma. Yan na. Ronalisa Carmen Arnosa next. Ayun. O, diba? Kapag hindi press-pressan, maganda yung resulta. Okay, next tayo, next. Ronalisa. Okay, next tayo, Ronalisa. Okay, next tayo, next. Ninanais ko. Ikaw ang binibining na ninanais ko. Binibining maliit. Maliit, marikit. Ninanais ko, bibing marikit. Buhay sa aking mundo, habang buhay na ito.
Okay. Malapit na tayo, malapit na matapos. Dadalangin ko sa aking mundo, habang buhay na ito. Okay, next tayo. Just touch my body. Kaya sumabay. Lagi mong hinihintay. Okay. Magkaibang video ang aking nilalapag sa mga second wave ko po ah. Second wave po yan. Magkaibang video yung mga nilalapag ko. Sa 1 at sa second. Sa first at second wave. Okay. Labi mo. Hi Katrina, Ella, Magaloud shower out. Tapos na po kami. Na-late ka, baby loves Katrina. Katrin, na-late ka lang po. Bukas po, balik ka sa akin, baby loves, ha? Balik ka sa akin bukas, baby loves, ha? Sali ka bukas. Ayan. So, thank you, baby loves, Joanne. Thank you sa lahat ng sumali, and you guys all have 10 bananas and free play all. Thank you everyone. May free play all kayo sa akin, ha? And lahat na kayo niyan. Ayan. Thank you, baby loves Catherine. Balik ka bukas, ha? Ikalembang all mo po ako para agad-agad meron kang ano. Okay? Notification ni Lola. Bye, everyone! Good
good morning sa lahat. And enjoy sa buong araw nyo. And be safe, everyone. Mwah! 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 Bye! Bye, bye, bye! Love you all. Thank you din, Arvinida TV. Balik bukas at palit ng bagong ninja, ha? Balik kayo bukas, palit ng bagong ninja. Okay? Palit ng bagong ninja, lagyan ng maiksing video yung mga ninja nyo po. Lagyan ng maiksing video ang ninja ninyo. Okay? Bye-bye, everyone! Ang mga ninja na walang bukas, na walang video, palalagyan ko pa rin yan. So, lagyan nyo na po or mag-upload na kagad ng maiksing video para maging legit. Okay? Bye-bye!